update guys. Wala na apil. Ayan, si Hagrid yung naglalagay ng mga toys. Gumaring! Gumaring! Ay! Siguro na matinumanan siya sa iyang ginikanan. Puta, imo siya padakon Lord na. Hello guys, good morning. So, tapos na yung party natin at yan na yung itsura. And hello guys, good afternoon. And ayan, ngayon ako nag-vlog. Kanina namili kami ng mga ingredients or mga gamit na gagamitin mamaya sa birthday ni Hagrid. And ako ngayon kasi ako yung nagpiprint ng banner sa na ilalagay ko doon. So nagpabili ako ng yarn kasi nakalimutan kong bumili ng yarn. And mamaya ka magluto ako. And yun yung trabaho ko. Ayun. Konti lang yung nilagay ko. So, ito yung piniprint ko, yung banner. Ayan, busy si Papa din sa likod. So, ikakat natin to maya-maya. And, ilalagay ko siya dyan. Yan, medyo makalat pa yung mesa ko kasi ayun, lilisin natin yun mamaya. So, anyway, update ko kayo mamaya guys kasi nag-busy ako. And, yung gagawin kong party bag is yung bulsita, yung brown bag. Iko-customize ko. Si Papa. Sagdi lang. So, ayan, update guys. Wala na apil. Ayan, si Hagrid yung naglalagay ng mga toys. And kakatapos lang naming mag-lunch. And yun yung aking trabaho kanina. Ayun. Ito po yung mga balloons. Marami pa. Nung oras na. Yun yung aming trabaho na hindi mo tapos-tapos. So, ito siya guys. Update. So, ito yung nilagay ko na sticker. Ayan. Thank you for creeping to my party. So, ayan siya. Nakasealed siya. Ito yung iba. Meron pa kami mga toys nandito. Ito pa yung lalagyan natin ng sticker. Si Hagrid naman, pinatanggal ko yung labels ng mga fruit soda. So, lalagyan din namin ng labels yan. So, yan. So, lapit-lapit na tayong matapos. And, doon namin ilalagay yung mga, yung cake niya, ganyan. So, yan. Gusto ko kasi customize. Tsaka malaki kasi to. Ang di mo kanta, din ako pakanon. Lawrence! Dali, Lawrence! Happy birthday to you. Happy birthday to you.
birthday. Gabi ka. Marumag si ko, no? Kortang yun na. O, inyo na natanan. Eh? Tumingga kayo mong kagamangko, no? Oo. Eh? Si Papa may palingkod, huy. Huy, si Papa palingkod diri sa sulod ba? Sige ha. Be, wait, be. Kamu dia ko lang sa. Awirin na lang ana be kay basing. Asa pang. Video. Ayo pagboy eh, wa lagi cake la, sige. Ikaw na igod mo kwan ko. Di mo kon pa na. Wait lang. Di naman good. Boring. Go maring. Ay! Ding. Tulog daw. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Tulog ba? Happy birthday. One more time. Happy birthday. I'm sorry, Lord. I'm sorry, Jesus. Magsulit pa kayo. Ito na. Isa. Samok. Ay, gatens ba? Intense mo na naka. Clap your hands up. Wala naman ako na Ay, magligas! Amo kasi kasi. Ayog, lingas na. Ay! 1, 2, ready, let's go! Ding. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Yay! Happy birthday, Hagrid! 1, 2, 3, go! Happy birthday, Hagrid! Uy, pag thank you po. Thank you, oy! Na thank you all. Uy, pag best bro sa mo, okay? Best bro. Sinagpaay mo di ini. Pray na dyan. Lord, we thank you sa ang pag-celebrate sa birthday natin, Lord. May you continue to bless him as he grow up na matinumanon siya sa iyahang mga ginikanan. Safe ang tanan sa pag-anhi o pagpauli. Daghang salamat, Lord, for the blessings na imong gi-shower sa family Jesus Christ. Amen. Amen. Grabe. Hello guys, good morning. So, tapos na yung party natin. At yan na yung itsura. Kung gaano siya kakalat. Ayan, kung gaano kadami yung aking liligpitin today. Kaya, good luck. So, maglilinis muna ako guys kasi anong oras na. And, yeah, I'm happy kasi natapos na din yung ating celebration. Sobrang saya ni Hagrid. Nung kagabi, sobrang saya niya. Kaya sobrang worth it celebration natin. So, iti-charge ko muna yung phone ko. Kasi low bat na siya, te. So, update ko kayo mamaya, guys, ha.